tunay na pagkatao ni Patrick Quiroz at sino nga ba siya sa mundo ng showbiz. Maingay nga ang usapin ngayon tungkol sa dating ABS-CBN star na si Rhys Miguel at ang pagsasangkot nito sa kasamahan sa trabaho na si Patrick Quiroz dahil sa sexual assault o pangmomolestya nito sa kanya na nangyari may 1 taon na ang nakalilipas. Naungkat nga ang tungkol sa ginawang pambabastos ni Patrick kay Rhys habang nasa lock-in taping sila ng isang online series noong nasa bakuran pa sila ng ABS-CBN dahil sa pagsasapubliko nito sa social media. Kahit matagal na nga itong naganap, hindi pa rin makalimutan ng film actor at ex-PBB housemate ang naranasan niyang pangmomolestya ng co-actor. Sa pamamagitan ng isang live stream ni Rhys, inilahad niya ang kwento tungkol sa mga kaganapan habang nasa lock-in sila. Naging trending topic ito online at marami ang naghikayat kay Rhys na sampahan ng kaso ang aktor. Ang ganitong klaseng sitwasyon ay isang bagay na hindi tinatalakay sa pang-araw-araw, ngunit nangyayari ito sa kahit na sino. Maging ang mga lalaki ay nakakaranas din ng ganitong uri ng kawalang-galang na aksyon, ngunit karamihan sa kanila ay natatakot na magsalita. Natatakot sila na mapagtawanan kapag inilahad ang kanilang karanasan. Taliwas sa mga paratang ni Rhys sa dating management, pinabulaanan ng ABS-CBN Films ang mga pahayag na ito ng aktor. Alinsunod dito, sinabi nilang gumawa sila ng agarang aksyon pagkatapos na matanggap ang reklamo ng binata noong December 2020. Contrary to the claims made by Rhys Miguel on October 11, 2022, ABS-CBN Films Productions Incorporated immediately conducted an investigation upon receiving his complaint in December 2020 and swiftly took appropriate action to protect the rights of everyone involved. AFPI takes this matter seriously. The safety, dignity, and privacy of our people are our utmost priority. Sina Rhys Miguel at Patrick Quiroz ay parehong naging parte ng Rise Artist Studio, ang training and management subsidiary ng ABS-CBN Films, sa pakikipagtulungan sa Star Magic, na siyang talent management arm naman ng ABS-CBN. Ang film actor ay nasa poder na ngayon ng GMA-7 at hawak na ng Sparkle, ang talent management arm ng Kapuso Network na dating kilala bilang GMA Artist Center ang karera ni Rhys. Si Patrick John Quiroz Destura na ipinanganak noong March 13, 2000 ay naging parte ng unang batch ng Rise Artist Studio. Ang matangos na ilong ni Patrick, maputing balat at tangkad na 5'9" na pang-basketball player ay nagbibigay ng ideya sa marami kung siya ba raw ay biracial o may lahing dayuhan. Kanya naman itong nilinaw at sinabing isa siyang full-blooded Filipino at kanya itong ipinagmamalaki. Taong 2017 nang una siyang masilayan ng publiko dahil sa ginawa nitong noodle commercial. Nang sumunod na taon, pumirma siya ng kontrata bilang bagong artist ng Star Music. Noong taon ding yun, pinasok niya ang pag-arte at lumabas sa ilang episodes sa Once Upon a Time at Spirits Reawakened. Nasundan din ito sa paglabas niya sa mga seryeng A Soldier's Heart, He's Into Her Season 2, Hello Stranger, Nino Nina at Horoscope. Pero lingid sa kaalaman ng marami, nagkaroon na ng quick appearance si Patrick sa It's Showtime noong siya ay 11 years old lamang. Dream role naman niya ang gumanap bilang isang indestructible action star ala Cardo Dalisay ng FPJs ang Probinsyano. Subalit malinaw kay Patrick na ang musika ang prioridad niya at ito ang nangunguna sa lahat ng bagay. Hindi naman daw importante sa ngayon ang kanyang buhay pag-ibig. Pinangalanan naman niya ang OPM veteran artist na si Gary Valenciano bilang kanyang idolo at top musical influence. Hindi naman niya iniisip na mayroong maliit na kompetisyon sa industriya ng musika, lalo na't maraming musically trained singers at newbie sa panahong ito. Noong nasa bakuran ito ng ABS-CBN, hindi inaasahan ang pagkakabuo ng love team nilang dalawa ng ex-PBB housemate na si Vivoree Esclito, kahit nasa ilalim na ng pandemya ang bansa. Nasilayan ng mga fans ang PatVivoree vibes sa pamamagitan ng hit BL o Boy Love series na Hello Strangers, na napanood sa mga naunang buwan ng lockdown. Habang ang palabas ay nakatutok sa mga pangunahing tauhan na sina Miko, na ginagampanan ni J.C. Alcantara at Xavier, na ginagampanan naman ni Tony Labrusca, ang bagong tandem nina Patrick at Vivoree bilang Seth at Kukay ay nakakuha din ng sigla para sa kanilang chemistry, dahilan upang mabihag ang puso ng mga manonood. Umabot din ang kanilang chemistry sa Pinoy live streaming app na Kumu. Agad na nakabuo ng malaking fanbase ang PatVivoree at binansagan pa nga sila bilang next love team to beat. Ang mga positibong feedback ay nagbigay sa kanila ng mga follow-up projects at guest appearances sa ilang mga digital shows. Matagal nang magkaibigan sina Patrick at Vivoree. Nagkrus ang landas nila sa loob ng isang coffee shop sa loob ng ABS-CBN compound matapos ng paglabas ni Vivoree sa Pinoy Big Brother house. Nagkaroon sila ng maikling usapan pagkatapos niyang humingi ng photo op kasama ang ilang fans. Si Patrick ay nakitaan ng pagsuporta kay Vivoree mula noon. Madalas siyang nanonood sa kanyang pagtatanghal sa entablado. Kaya naman magkahalong emosyon ang kanilang naramdaman nang ilagay sila sa isang love team. At dahil pareho silang singers, binigyan nila ng bagong buhay ang classic Christmas song ng ABS-CBN na Star ng Pasko, na nagbibigay ng pag-asa, pananampalataya at pagmamahal sa lahat habang papalapit ang pagdiriwang ng Pasko. Ang kanta ay unang inilabas noong 2009 pagkatapos ng pagtama ng Typhoon Ondoy sa bansa. Maliban dito, narinig din ng mga fans ang kantang Ikaw Pa Rin na naging isang malaking bahagi ng musical journey ni Patrick dahil minarkahan nito ang kanyang debut single sa ilalim ng Star Pop ng Star Music. Makalipas ang isang taon bilang Rise Artist Studio Talent, nagdesisyon si Patrick na lumipat sa Cornerstone Entertainment ni Erickson Raimundo noong 2021. Malaking achievement naman para sa young singer-actor ang tanghalin bilang unang Ultimate Bida Oke Singlebrity ng Singaling, Singlebrity Edition. Ginanap ang live Grand Finals Night noong March 5, 2022 sa Metropolitan Theater, Manila. Si Patrick, na tinaguri ang cover boy crushie ng Singaling, ay nanalo matapos makatanggap ng 67% ng mga boto mula sa mga manonood na tinawag nilang kaawit-bahay. Tinalo ni Patrick ang 5 iba pang celebrity grand finalists na sina Alger Abrenica, Pepe Herrera, Bubsy Wonderland, Gerald Napoles at Chucky Dreyfus. Para sa kanyang premyo, nanalo siya ng 1 million pesos at ang kanyang napiling beneficiary ay tumanggap naman ng 100,000 pesos. Noong July 2022, mainit siyang tinanggap sa Sunday musical variety show ng GMA-7 na All Out Sundays. Ipinareha naman siya sa singer na si Thea Astley na tinaguri ang R&B sweetheart ng Qatar sa Season 2 ng The Clash at nanalo bilang runner-up. Ang love team nilang dalawa ay tinawag ng mga fans na Thea Trick. Sa paglabas ng issue tungkol sa sexual assault nito kay Rhys, marami ang naghihintay sa magiging kasagutan ni Patrick sa akusasyong ito. Iniisip kasi ng mga fans kung paano ito makakaapekto sa career na binubuo ni Patrick sa GMA-7 maging sa pag-build up sa love team nila ni Thea. Marami na rin kasi sa ngayon ang naglalabas ang mga Thea Trick shippers na nagsimula noong makita ang dalawa ng magduet sila sa All Out Sundays. Kaya naman hindi rin inaasahan ng mga fans na magkakaroon sila ng magandang chemistry, at hiniling pa na madagdagan ang kanilang pagsasamahang production number. Sa ngayon ay wala pang pahayag na ibinibigay ang management ni Patrick na Cornerstone Entertainment. Maging ang singer-actor ay hindi pa rin naririnig ang panig sa mga akusasyon na ito laban sa kanya. Mga ka-showbiz peeps, gusto naman naming makuha ang reaksyon ninyo sa ating istorya ngayon. Send your thoughts in the comment section below.